free VIU access via Globe Rewards points. How to redeem VIU for free using Globe Rewards points online. And kung first time mo sa channel na to and gusto mo pa ng mga tutorial videos about sa internet or sa online, click mo na ang subscribe button at notification bell para maging updated ka. So ngayon naka-open yung Globe Rewards app ko. So na-download ko na tong Globe Rewards na mobile app sa App Store. Pwede mo tong i-download either sa Play Store, sa App Store, or sa Huawei Gallery. Depende sa device na ginagamit mo. Since ako, Android phone to, dinownload ko siya sa Play Store. And then tap ko tong Globe Rewards. And ito na nga yung existing points ko. So ngayon, mag-redeem na tayo. So pwede ko i-check yung all rewards or yung what's hot. Mas maganda na all rewards na lang. So tap ko tong view all. And then, pwedeng raffle, Globe promos. Pwede ka rin mag-donate, digital vouchers or shopping, dining, travel, entertainment. Sa atin, ang gusto ko kasi is makakuha ng free 3 days or free 3-day access sa VIU. So, para magawa yun, scroll up ko siya. Punta ako dito sa digital vouchers. And andito na agad siya, 3 days VIU Premium subscription. So, makakakuha ka ng free access sa VIU Premium for 3 days. Actually, meron pang iba dito na yung 2-week consulta subscription, 1 point lang yan. And meron pa dito. So, pwede nyo itong i-check basta mag-download na kayo ng Globe Rewards na mobile app. So, tap ko na tong 3 days VIU Premium subscription. And kapag in-avail ko na to, or kinonvert ko na yung 15 Globe Rewards points ko dito sa option na to, meron akong 3 days access and valid yon na i-redeem from November 10, 2020 to November 9, 2021. So ngayon is March 31 and sakto mag-expire na yung points ko. So pag ni-redeem ko yung VIU na access, meron ako hanggang November 9 para gamitin yung voucher code o kung anumang code na isi-send nila sa akin. So tap ko na tong next para makita natin kung ano yung mangyayari. And then mababawasan ako ng 15 points. So tap ko yung redeem now. And may na-receive na akong text. So, sabi dito, you can now enjoy 3 days VIU Premium subscription. Ito yung code na pinadala nila. Pupunta lang ako sa viu.com para ma-avail ko na to. Yung code na to is valid hanggang January 10, 2022. So, mas matagal pa siya. And also, may na-receive pa akong panibagong text na you successfully redeemed VIU 3D. We hope you enjoy your rewards as much as we take delight in extending it to you. Keep on using Globe to enjoy rewards. So, check natin. Punta tayo sa viu.com. So, ito na yung site and pwede na ako makapanood ng mga Korean novelas dito. Tap ko tong yung icon na parang tao. And then, pwede ka mag-login or pwede ka mag-redeem ng code. So, pag tinap ko yan, i-enter ko lang dito yung code na na-receive ko sa text. And from there, pwede na ako makapanood ng mga series na available dito sa VIU. So, na-convert na natin yung Globe Rewards to VIU Premium Access for 3 days. Nakatulong ba tong video na to? Kung oo, pakiclick ang like button para mas ma-inspire pa kami gumawa ng mga online tutorial videos na katulad nito. And may iba pa kami mga helpful videos, pwede mo rin tong i-check. And this is How To Media. See you sa next video. Bye-bye!